Gumaling na ang unang pasyenteng nahawaan ng COVID-19 Delta variant sa lalawigan ng Tarlac. Mula ito sa Barangay San Jose sa bayan ng Concepcion. Kinilala bilang Concepcion Delta Patient 1 ng 27 anyos na lalaki. Ayon sa report ng local IATF na expose raw ang pasyente sa isa pang COVID positive patient sa Maynila noong July 21. Na-admit si Concepcion Delta Patient 1 sa Jose B. Lingad Memorial General Hospital sa Pampanga nitong July 29 at nakalabas noong August 9. Dahil nakapasok na ang Delta variant sa kanilang lugar, doble ingat na ngayon ang parking attendant na si Mario Arceo. Hindi ko ako nag-aaral sa mga tao, hindi ako lumalapit para hindi ako, kasi hindi pa ako na-vaccine eh. Kaya nung pag nadapong ka na sa kisaya, kawawa yung pamilya mo, kawawa yung katabi mong nagtatrabaho dito. Ayon kay Mayor Andy Lacson, 8 sa mga close contacts ng pasyente ay agad natukoy ng mga contact tracer. Isinailalim sila sa antigen swab test at napag-alamang 5 sa kanila ay nagpositibo sa virus habang 3 ay negatibo. Agad-agad hiniwalay ito, nasa quarantine facility. At ang maganda naman, yung second gen contacts nila, wala naman nagpositibo. Babalik naman tayo ulit dun sa lagi nating pinag-uusapan na health protocol. But at the end of the day, yung susi talaga dito, disiplina. Dahil sa takot sa mas nakahawang SARS-CoV-2 variant, minamadali na ng Provincial IATF ang vaccination rollout sa buong lalawigan. Hindi man umano 100% hindi na matatamaan ng COVID. Subalit mabisang pangontra pa rin ito para makaiwas na mauwi sa pagkasawi ang kondisyon ng pasyente. Ayaw natin po maging severe at critical kayo, kaya bakuna po ang talaga nating tinututukan. Stay home policy pa rin ang panawagan ng mga opisyal sa kanilang mga residente, lalo na kung walang essential activity na gagawin sa labas. Sa lahat po ng mga kabataan, 18 years old and below, at ang ating mga senior citizens, kung hindi importante po ang lakad, stay home lang po muna tayo. Nitong August 24, pumalo na sa 10,819 ang confirmed total cases sa buong probinsya ng Tarlac. 13.71% o 1,487 sa bilang ay aktibong kaso. 434 naman ang namatay at 8,901 ang gumaling na. Hanggang sa katapusan ng buwan ay iiral ang MGCQ sa Tarlac Province. Sa kabilang banda, batay sa datos ng Department of Health Central Luzon, 34 na ang naitatalang Delta variant cases sa Bataan, 7 sa Bulacan, 2 sa Pampanga at Olongapo City, habang 1 ang kaso sa Tarlac. Rainiel Pawid, CLTV News.